Lab, ang tagiyan. Isa man to, lab. Dili ka kinalalabs na pinamimit rin na yun. Hindi biya kay Blue Labs. Badi! Hey boss! Ano yung bodyguard Labs? Buyot. Oh, mo kuya? Ubod. Kung hindi na nagbantol. Ayaw mo mga anak mo. Badi! Kung istorya Ay, ni joke Kuya naman to, madam. Tama to madam. O subo ayaw nagkuhan nag... Mag-istoryaan nagkuhan. Bodyguard kay... Dia ka ma'am. Ay, nindutan niyo. Hoy, yung bodyguard. Bodyguard, dali na, dali. Uyog boss. Uyog ka. Kita man duha magbusay. Sa Manila, naman ka sa yuta. Ikaw na lang pasan lab, dako pagaglawas sa kuha. Ay, grabe, pagkalapoy. Kapali naman ni noon. Yun. Pero labs, di ko sila ganap, daw paglawas. Sige, iungan na to, madam. Mura kag naog, limatok. Sige, dalian ninyo. Dalian ninyo. First time pala sa kaya ni. Suklod yung bodyguard, siya na yung bodyguard. Suklod bodyguard. Kita ka rin mga palibutan ni Labs, yung mga buntot, mga yate Labs, yung mga kan-Labs. Dili na ko Labs para makabalo ka. Ako alam na ito. Isam na niya, tilap. Ako ni kinawat Labs, ay joke. Ako ni Labs, ako ni gipalit. Para si Mua. Ay, salamat lang. Piti ka lang. Ay, Labs, Tay, tinglahan ko sa akong amo. Doa po kayo. Niya yung uyab. Kung tanong naglakig nung laki mo naglaong sa akong ani yung uyab. Ndong. Ndong. Di mas laki din nung yun. Doa po pamakuha na. Boss. Piti. Yung sana mo na boss. Ayaw na akong uyab. Kay Labs kayo na ko na. Ay. Kay boss. Sorry kay boss. Ako na pa. Parang kung laki sa kuwagon. Ay nagdagway. Sila Labs. Sa mga ibang istorya kay para sa kuwa, gwapa kay ka sa kuwa. Ikaw mo pinakaputi. Pang kinabuhi. Wow, sana all kaluot. Action. Asa naman ta ni Labs? Love, grabe naman yung place lang. Wala, alam mo yan. Yung install ako, lawas kayo. Hala. Muna, bibig shirt. Tayo na install. Muna, bibig shirt ng Audrey Labs. Standard Labs, no? Ng Audrey. Katungkuan Labs na baby shirt ng Labs. Matay ang ina natin Labs. Ikaw bunggoy. Ay, ikaw bumoy. Isa pong guya po, nagkaon na to. Pero, nasa likod. Kaya nasa likod ng Labs ay. Okay na? Sakit. Boss. Grabe, bigo boss. Sakit, rampod kay ka. Hindi siya itong paglakaw ganina love no. Dagang yung mga ista na po yung mga biography. Kanindot yung mga beauty love. Napagay na Lab. Susunod, dalon din ka dun. Dagtulab mo. Napay pinanindot dito Lab. Ito love, anindot. Siguro dito view, dito guro love no. Nindot kay Lab. Love, ang tagiyan. Isa man to love. Salamat sa katanaw.
guys, subscribe, like, and please hit the notification button. Share. Share yung video, guys. Comment below, down below. Comment